Hi, magandang uh, araw po sa inyo, mga kababayan. Uh, welcome po sa ating uh, regular na every Friday na Capital Report. Ito pong uh, Capital Report na ito ay programa ng Manila Public Information Office. Although, uh, as you all know, uh, for the past uh, nine days, uh, almost every 12 hours or 8 hours, we've been reporting to you with regard to COVID-19. But uh, today... As our our uh, regular program of the week yung capital report uh, wherein this is a program na, uh, you know to update you on things that yung mga bagay na nangyayari nagaganap at magaganap sa lungsod ng Maynila uh, ngayon ay uh, isasabay na rin namin sa capital report uh, yung ating update naman uh, sa covid 19 uh, with regard to our code covid 19 uh, action plan ng city of manila which stands for contain and delay. No? And tomorrow, we might, no? baka po, uh, natin i-upgrade uh, yung uh, ating strategic plan na maging Code M COVID-19. Pero ang tabayanan nyo lang. Ang ibig ko sabihin nun ay uh, contain, delay, and mitigate. Ito na po yung portion na after natin na uh, Uh, tugunan, i-focus lahat ng resources natin as much as possible to contain and delay the spread of COVID-19 virus in our city of Manila. In line also uh, with the policy and direction of the national government, in this case, Office of the President, DILG, at DOH, at MMDA. So, mga kababayan, uh, Tinatapos lang namin. Isa po sa mga pinakamahirap na susunod naming gagawin ay ang uh, partisipasyon ng tao. Uh, Unti-unti nating uh, ipatutupad yung M, M is for mitigate the socio-economic impact uh, to the city, uh, to the people of the city, sa mga kababayan natin na uh, sa lungsod. And one of those is giving uh, food box that would last for X number of days for X number members of the family. So, pumanatag lang kayo kasi mananawagan kami uh, kung paano natin siya ipatutupad na kung saan magkakaroon pa rin tayo ng social distancing. Ibig sabihin, ililimit natin yung interaction ng mga tao ng lungsod at ng mamamayan. Pero mapagtagumpayan yung goal na madagbigyan kayo ng konting tulong ng inyong pamalang lungsod ng Maynila, partikular sa pagkain. no? Pero mahirap po. Isa po itong, uh, I think, uh, one of the most challenging uh, uh, part na gagawin ng lungsod ng Maynila. Paano namin aawatin ang inyong damdamin na hindi kayo magmamadali, na hindi tayo magkakagulo na hindi tayo magkakadikit-dikit. No? At kung meron man kaming gagawing plano, ipahayag namin sa inyo, at kung ano man yung magiging plano, eh hihilingin namin na sundin nyo uh, by the letter. Uh, pero abatan ninyo, uh, ang inyong pamalang lusod, eh, hindi naman o, uh, nagpapahinga, na mag-isip ng mga kaparaanan, simpleng kaparaanan, uh, para patuloy natin maiwasan o mapigilan ng paglago no, ng COVID-19 virus sa ating pamilya, sa ating barangay, sa ating pamayanan, sa ating syudad, at ito'y tulong na rin natin sa national government. If they're going to do the same, if everybody's doing the same, no? Um, tingin ko mas madali tayo makakaahon sa ating kalugmukan ngayon sa ating bansa at sa buong mundo. Kaya po mga kababayan, sana po sana. O. Eh katulad ng panawagan ko kagabi. Oh, nakaisip po tayo ng teknolohiya, no? Uulitin ko ito, no, pa uh, gentle reminder lang sa mga hindi nakapanood, no. Uh, kagabi, about 2 AM, ni-launch na po natin ang isang app or application, ang tawag namin ay Help Survey. No, yan po 'yung uh, pupunta kayo sa page ko, <clears throat> mga tagalungsod ng Maynila. O, kiklik nyo lang yung send message. O, pagkatapos diyan, o, makukuha na natin yung inyong mga isinumiting sagot. Bakit po? Katulad ng pagpaplano, ng logistical plan, kung paano ibibigay yung mga pagkain sa bawat pamilya. Ha? O, bawat pamilya. Okay? Sa lungsod ng Maila, hanggat mare bawat pamilya, may awa ang Diyos uh, loobin sana ng Diyos na kayanin natin nang hindi tayo nagpapangipangita. No? E eh, ganun din po ito. Meron po tayong isang milyon at walong daang libong tao. 1.8 million population ang lusod ng nila. I think it will be exercising in futility if we go house to house. Okay? Although, ginagawa na ngayon yan ng mga barangay, marami salamat sa inyo, sa mga BERT, no? Oh, yung pinatupad ng DILG three weeks ago, after ng directive ng DILG, sinunod natin the following day, nag-information drive, information drive kagad tayo, tinawag lahat ang mga barangay official at akal lang representative at binigyan natin sila ng konting PPE sa bawat barangay. Now, ito po mga kababayan ay isang application, simpleng application, na kung saan makukuha na kagad namin ang inyong tunay na katatayuan sa usaping pangkalusugan. Huwag ho kayong mahihiya. Huwag kayong matatakot. Ang mga datos na ibibigay ninyo ay confidential at tangan-tangan lamang ng mga profesional dito sa lungsod ng Maynila. O. Para naman po sa kaalaman ninyo, bigyan ko kayo ng update sa nangyari ng between 2 a.m. hanggang sa ngayon. O, Libo-libo na po ang sumagot. Oh. oh dahil do sa pagsagot ninyo, nabibisualize namin yung buong mapa ng Maynila. Kung saan may mga partikular na karamdaman ang bawat tao base sa sinabi ninyo. Oh, then if we see which in this case, in this case, oh tingnan po niyo. Oh, alam namin kung sino yung pupuntahan namin alam namin kung sino yung tatawagan namin, no, at magagamit natin ng episyente itong ating mga resources para hindi ho shotgun. Pag ho kasi natin, mauubos ang oras, walang direksyon, oh, sayang yung effort. But with your cooperation through this uh, health survey app, oh, makikita kagad natin yung mga concerned individual. At tutugon kagad ka yung ating mga health sector employees para makatulong kagad ka sa, inyo. Di ho ba? Kasi misan, alam ko naman, nahihiya kayo. Misan naman, baka natatakot kayo. Wala po. ngayon, pangalawa, may mga ilan sumagot wala pong contact number. Ang pinakamabisa ay cellphone number. ibigay po ninyo ilagay po, Kumplitohin po ninyo yung survey. O, at hanggat maaari, ang pakiusap ko yung maging tapat tayo. Huwag mataku. Eh. makiisa. para naman mapabilis natin ng pagsugpo o masawata sa lungsod ng Maynila itong presence ng COVID-19. No? Mga kaibigan, mga kababayan, na uh, taga-lungsod. Kaya po, please cooperate and participate. Sama-sama tayo dito. Uh, basta hindi kami titigil. Whether teknolohiya, simpleng bagay, o oh, kailangan, may lagi tayong uh, may kooperasyon. So, antabay lang po tayo, no at uh, kami, oh libo-libo na po ang uh, sumagot doon uh, sa health survey. Oh, ngayon, ano pong visa niyan? Ito pa pala ho, ah, Gusto ko ipaalala sa inyo. O oh, at least, ang lungsod ng Maynila, pwede namin i-share yung data. Data lang, o, oh, hindi yung content ninyo. Oh, yung data, o sa national government. Para rin tayo nakakatulong sa kanila. Napapagaang natin yung trabaho nila. Pag lahat o -tulong, tulong if we are in unison in our action, as like the President said, he calling for the solidarity of Filipinos. You know, that makes sense. No? Walang pula, walang dilaw, walang asul, walang kung anumang kulay. Pilipino, tayo. Tama po yun. Eh. Kaya tayo, o bilang manileño at Pilipino, nakikiisa tayo. Yan po ha, mga kaibigan ha. Punta lang kayo sa page ko, send me send message, then simple lang po yung mga katanungan. Madali pong uh, unawain. O ngayon naman, uh, mga kabayan, do sa ating mga idedeliver na mga pagkain, talagang uh, napakahirap. Ako na po ang nag-umaamin sa inyo, napakahirap kung saan paano ko pipigilan yung bugso ng damdamin ng tao na huwag tayo magpangipangita, magdikit-dikit. O dahil meron ng kampanya, ang buong Pilipinas, ha? ang national government is social distancing. So it's hard. But don't worry. Meron po tayo may isip na konsepto. At pag naisip na namin yon, kahit madaling araw, kahit gabi, kahit umaga, sasabihin ka agad namin sa inyo kung paano. At patuloy lang ninyong abangan oh, itong aming mga broadcast at pagpapaalala mga kababayan. So muli let me go on with the uh, our uh, report no. obat mo tinanggal. na Natatamaan ka? O, lagay mo. Alam mo ang sakit ngayon na uh, wala nang ano pinipiling katatayuan sa mundo. May hirap, may class, mayaman, sekat, Laos, uh, siga, hindi siga, may kapangyarian o wala, mahina o malakas. Lahat pwede. Bata, matanda. O, oh, kompleto. Eh, lahat tayo dito. O, oh, mami, ikaw kwento ko sa inyo. May share ako sa inyong idea. Tatapusin ko lang yung report. Ito, simpleng idea lang po ito na ginawa ng Maynila. And I hope you stay tuned and please share. And when you do share, please ask them to stay tuned because we're gonna discuss something. Uh, simple, basic idea. High school idea. No? But as of now, ang katatayuan ng Maynila, no? Uh, meron po tayong labing anim na PUIs no? at meron tayong uh, 41 na total no, sa buong Maynila na PUIs. At ang good news, mga kababayan, ay, salamat naman. Nakatapos ang 24 oras so far, sampu pa rin ang ating uh, uh, uh COVID-19 na uh, uh, virus carrier. At walo doon, ay uh, nasa ating mga uh, medical institution. At apat doon, sa awa ng Diyos, ay patuloy na bumubuti ang katatayuan nila sa usaping pangkalusugan. At sila po ay sinusumiti na for reconfirmation. Ibig sabihin, o nakumpirma na sila, ginagamot na sila sa ating Manila, Infectious Disease Control Center, pagkayari, bumuti, o ngayon, irirekumpirma kung talaga meron pa silang, uh, kung sila ba'y tunay ng magaling. Pero sa awa ng Diyos, uh, mabuti po ang katatayuan nila. No? Eh, sana nga, magtuloy-tuloy na. At sa labing-anim nating POIs, uh, PUIs, may isa pong namatay. Hindi po dahil sa COVID-19 siya po ay namatay, uh, acute myocardial infarction. Madalit salita po, atake daw po ito sa puso. Sa pamilya, noong isang PUI, ay, malugod po kami, ay malungkot po kami. No? Nalulungkot po kami at nakikiramay. po ng pamahalang lungsod ng Maynila, eh, kami po ay nakikidalamhati sa inyo. May awa ang Diyos na tanggapin sana siya sa langit at ipagdarasal namin siya. Yun man lamang ma-share namin sa inyo, uh, mga sa ka pamilya ng mga naulila ng isang ating uh, PUI. So, so far, yun po ang sitwasyon ng COVID-19. Pangalawa, sa ating mga frontliners, no? Uh, halos sa uh, kompleto na po, halos sa uh, Uh, na isa katuparan na po yung mga pinlalo natin no isang araw. Kinuha po natin yung mga hotels, mga motels, at yung ating mga uh, frontliners sa medical sector ay unti-unti na po silang nakakaroon ng pahingahan sa loob ng Maynila. At ito po, wala na po tayong pinili. Pampubliko, dalawang uri. Lokal at nasyonal. O pati privado para patuloy pribadong sektor sa medical institution, pampublikong sektor sa medical institution. Lahat po sila para uh, mapatuloy natin yung plano ng national government, yung containment as much as possible. At yung mga nahihirapan naman na lumalabas pasok sa loob ng Maynila na mga uh, health sector members ay hindi na mahirapan. In fact, uh, city, airport with regard to addressing our front liners particular the health sector ayan po ha ah. maraming salamat sa atin ah. at uh, uh, mga front uh, if i may put uh, so many words i'll just brief it in three simple words we love you mga frontliners at natutubangang ko te talagang nga alam ko medyo hirap na hirap kayo but uh, don't worry we are with you also sumunod mga kababayan no ah uh, itong na uh, itong linggo lang na ito na uh, ahead of time no ahead of time uh, because few weeks ago bago pa yung magkaroon ng presence ng COVID 19 sa Manila inisip na natin na paano kung sa susunod na panahon magkaroon na naman ng virus, paano ang Maynila? Paano ang mga taga Maynila? So we came up with an idea of Manila Infectious Disease Control Center. And supposed to uh, be rebuilding it, reconstructing it in a safe manner, both for the patients and to our health workers. And thanks to DOH, uh, binigyan nila kami ng guide on how to do it. And I am grateful to Engineer Andres and Dra. Padilla of Santana Hospital. Ito po ay nagawa overtime, overtime. 24/7 sa awa ng Diyos, 24/7 po natapos po ahead of time. Kaya po kung makikita ninyo sa screen ay uh, andiyan po yung uh, ating uh, Manila infectious disease. We started with four. Uh, para sa mga taga-Maynila para po pumanatag lang kayo. Apat. Naging labing apat. At ngayon po, ay madadagdagan pa. Yung kaharap niyan, kung makikita ninyo, may isang wing pa yan. Dine-develop na rin natin ngayon to expect the worst. And I hope God will give us a chance you know, and continue to guide us na sana nga hindi na dumating yung worst. But, having said that, expecting katulad ng iniisip namin three weeks ago, eh uh, inahanda na namin kung sakali. At kung sakali man, halimbawa, halimbawa lang, uh, kailangan din ng national government. Uh, dahil yung COVID-19 virus is universal. Wala pong lokal-lokal dito. Sa totoo lang. Uh, hindi ito dahil kami safe. Safe na kayo. Hindi everybody is susceptible oh, sa problema. So that's why kami sa Maynila, salamat sa ating mga doktor, ha, mga frontliners, sa mga ahensya ng gobyerno, city engineering, mga empleyadong, alam nyo kung nakikita nyo lang picture na sinisend sa akin every hour on the update. 24 hours so nagtatrabaho. So madadagdagan tayo ng 22. At 22, and I'll tell you later on, na kaya pa natin mag-accommodate more than X numbers of PUIs. And, particular, COVID-19 virus carrier in the city of Manila. Natulong natin sa national government, at para sa atin, sa mga taga-lungsod ng Manila. Ayan po ay ang Santa Ana Hospital. Tuloy-tuloy po, ah, hindi po yan na... Uh, titigil, mga kababayan. Tapos, wala pa rin yung tigil ang misting natin, ha? Okay. Para magka-idea kayo, mga kababayan, kung napansin ninyo a week ago, the city of Manila is the first city who came up with a mobile uh, mobile misting machine. Yung nakikita niyo sa likod ng tao, uh, ayan po kasi, eh, dapat bilhin. Eh, okay, ako po nag- Anyway, may po ako. Uh, eh, supposedly, babayaran ako. Sabi ko, i-donate mo na lang. na Kung po pwede, ito ang gawin. Uh, misting machine. So, meron tayong misting machine. By the hundreds, mobile misting machine. Our schools uh, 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 and all other facilities. Community-based, barangay. At meron tayong general misting. Uh, uh, para sa mga bahay-bahay, mga frontage o... Uh, hindi po tumitigil yan sa buong uh, Maynila. Lagi po yan ginagawa. At uh, misa no, baka magugulat kayo, katulad ng isang tulongges do sa balot, ha, naglabas pa ng kutsilyo, ha, dahil uh, may dumadaan ng truck dahil lasing, o, tigilan nyo yun. Anyway, nak nakulong mo yun. Hinuli po yun, mga kababayan. So ito po ay tuloy-tuloy po yan. Hindi po yan tumitigil. So simultaneously, your city government and the respective agencies were given tasks to do such specific thing, specific jobs. But this type of jobs, separately, simultaneously, ay ginagawa po sa lungsod ng Maynila. Tuloy-tuloy po. At ako'y taus-pusong nagpapasalamat sa Bureau of Fire sa mga fire volunteers. Oh, kasi po ito yung sa pangunguna ng MDR MDR MO. Oh, yan po, yung Manila uh, Disaster Risk Reduction Management Office. Okay? So tuloy-tuloy po tayo, hindi po tayo titigil. Okay? Maraming salamat uh, sa inyo. At nag-install na rin tayo at mag install pa tayo sa ating mga city boundaries uh, nung uh, automatic disinfection gate. Uh, makikita nyo po yan, yung nakikita nyo sa screen. Pagdaan ng sakyan, uh, imimiss na rin siya. Uh, may chemical o yan, safe sa atin. Ako po mismo, dumaan. Uh, meron lang konting, siyempreng ang amoy, uh, pero safe naman siya uh, para sa atin. Ayan po. Uh, Ini-install po natin, plus yung mga banyo, Uh, uh, portalet sa ating mga uh, frontliners sa PNP. Uh, ayan po, mga kababayan. And hopefully, matapos din po yan within our ingress and ingress sa lungsod ng Maynila, mga kababayan. Okay. Bilang uh, karagdagan, mga kababayan, isa sa hamon sa ngayon, sa mamamayan at mga frontliners ay yung safety. At may mga tools or bagay na pwede magamit, uh, katulad ng mask. Isa po yan. Ang problema, marami ng isyong dumaan. May nag-hoarding, uh, uh, may uh, gustong kumita sa kahinaan ng tao, o mapagsamantala, or and so on and so forth pangatlo ay talagang wala ng production. Mga kababayan, meron kami i-share sa inyo. Simple. Ito po, ano to eh, kumbaga, uh, do it yourself. But your city is now, as we speak, no? as we speak, uh, we're now doing it and to provide it to our frontliners. And hopefully, maaabot namin hanggat marami. But we will have, to, we, we are continually, Continuous. No? Tuloy-tuloy po. Wala pong tigil. Simple lang ho. No? Nakikita niyo si Brother Jess. Ayan, nakikita niyo. Suit niya. Ito po yun, mga kababayan. Napakasimple lang po nito. Ay eh, gusto namin i-share sa inyo talaga, mga kababayan. Eh. Kasi kaya niyong gawin sa bahay ito. Kasi wala na kayo mabilang mas, di ba? Oh, hirap na rin bumili plus, pangalawa, wala na rin pambili dahil yung mga tao, hirap ngayon sa pera dahil nga sa wala tayong trabaho, nagsasakripisyo ang lahat. So, ito po, isang acetate. medyo makapal po ito na acetate. Kaya namin gustong i-share dahil alam naman namin ang Facebook ay napapanood kahit sa parte ng mundo. Naisip po namin ito no? dahil may nakita kami sa internet o, eh, Awa ng Diyos. So, uh, the city asked somebody to manufacture, created the dye, and create this. Pero ito kayang gawin ng kahit sino. No? Ito po yan, acetate plus plastic. No? Simple, simple lang po ito. Uh, and ito po ang itsura niya. No? Kaya niyo pong gawin, mga kababayan. Isang beses niyo lang gagawin, lagi niyo pong magagamit araw-araw. Oh ay pakuha nga ako ng mask. Uh, uh kay Weng o oh, kung kanino man. Uh, mademo na. Kahit surgical mask lang. Uh. So, ito po siya. Acetate. No? May, meron po siyang... Uh, amin po kasi, medyo iba po yung disenyo. No? Talagang uh, uh, pinamakina namin. No? O, para sa ating mga, mga nanonood mga anim naming hospital, padadala namin kayo. Ngayon na mismo, hanggat maaari, Uh, may dadali na ho sa inyo. Uh, ina na lang ho. Ito para sa pangkalahatan. No? Ayan po, ina na po ngayon uh, para po sa pangkalahatan ng mga frontliners, police, barangay. Padadala namin kayo, barangay. Lalo na yung mga tanod, XO, nagjo-duty sa gabi, kagawad. No? Basta po, uh, unahin lang natin sa ospital, uh, mga police at mga frontliners at kayo. Tapos, kung kaya pa natin, kung kaya pa natin, o, oh, pati mamamayan. Pero, just the same. Sa mga nanonood sa bahay, total, naghahanap po kayo ng uh, papagkakaabalahan, ano? O, oh, ito po, simple lang, o. Oh. Acetate. Acetate. Ito po, mga kababayan, ayan, oh. Simple lang, o. Oh. O. Oh. Oh. Tapos, pinginga kong isa. Yun, para sa Okay. Kaya ang gawin to sa buong Pilipinas. Sa totoo. Kahit kanina. Ayan, no? Oh. Simple lang ho yan. Ayan. ulitin ko kasi nagdemo ko kanina. <laughs> kanina lang ho natapos yung ano nito. Ayan. O, tapos, dahil may die cut, oh. o, isushoot natin. Matibay, ma, maano naman ho ito. Eh. what do you call this? Uh, yun. Ayan, no? Oh. Nashoot po. At tingnan ninyo. O, pagkatapos ma-shoot, itutupi nyo lang ha. wag nyo masyadong po pwersahin. Simple-simple lang po. Ayan o. o. Tapos next. O, meron po siyang naka-die cut. Katulad ng sinabi ko. no Ito kasi, pag nagawa niyo hindi na kayo kakabahan sa mask. No? Kasi yung mga lumalabas, o, kahit sa loob ng bahay. O, di ba yung social distancing? Bakit ba nagso-social distancing? Uh, dahil sa yung talisik ng fluid galing sa bibig. Tama ko O, yun. Ay, dito lang, o. Kung nasa loob kayo ng bahay, lalo na minsan, siyempre, nakayayamot sa bahay. o, Wala naman kayong ginagawa ngayon. o Para pantanggal na rin ng boredom, No, alam ko po na nalulungkot kayo, na yayamot kayo, may kaba kayo. No? Ito po. Oh. Kadaikat lang. Ito, parang high school lang mo tayo. Parang high school. Kailangan natin mag-isip ng mga kaparaanan na kung po pwede talaga hanggat maaari, maiwasan natin at mag-participate tayo sa gobyerno. Ano. Ayan na po. Tapos na po. Inabot ako ng ilang minuto? Two minutes? Oh. Tingnan po ninyo, ha? Gaganyan nyo lang po. Oh. Posta na. Oh. Ito po ang finish sa uh, product niyan. Kung saka-sakali. Oh. Halimbawa, meron kayong nakikita ko may mga tela kayo. Di ho ba sabi hindi effective yun? Totoo. Pero siyempre, para pumanatag ta, kahit tela ginagamit natin. O halimbawa, meron ka pa rin mask. No? Sige. Okay. O, suot ko to. Mask. oh, Di mo ba, sabi, eh, hindi rin naman to garantiya. No? Hindi rin naman garantiya. It's okay. Don't worry. Kasi pinaliliit natin yung probability na mahawaan tayo o makahawa tayo. Tama mali. O, yun. Ngayon, ito po, finish product niya. O, Hanggang leeg. Pansinin niyo po. Kaya tumatama yung kamay ni Jess eh. Pag sumisayin niya siya. Eh. Ayan po. Voila. Simple lang o. Oh. Acetate. Acetate. No? Ngayon, kung gusto niyo pang tibayan, lagay niyo ng tape. Pero ito kasi nakalock na. Oh. Yan po mga kababayan, sinishare namin sa inyo sa buong bansa, sa mga nanonood, kung kanino man, sa mga taga Manila particular, siyempre. But uh, this will be utilized as an additional safety kasi po, ala po mabilang, di ho ba? Alam PPE. May pera gobyerno, walang mabilang supplies. O, oh. o oh. may pera ang tao, wala rin mabiling mask. Di ba? Kaya nga pati tela, pinapatulan nyo, panyo. Natutuwa ako doon sa isang teacher. Nagturo siya. Pati yung pangipit ng buhok, kung paano iipit sa panyo, may cover ka na sa mukha. O ito po. Kahit anong dami pera mo, hindi mo mabili. O kaya sabi namin, ano to? Titigil ba tayo ng uh, ganun na lang? E paano yung ating mga kababayan? So kaya, sa awa naman ng na Diyos, maraming magagaling na tao dito sa uh, Pamahalang Lungsod ng Manila. talagang uh, trying to squeeze. And, and this is a simple do-it-yourself protective gear. No? O, kaya lang mo ito, kasi ipinagagawa na ng siyudad. Bakit? Uh, masig. Now, the question, is it a guarantee? Hindi rin. Pero di probability to transmit it, ah, mababa na. Oh, mababa na. Bakit? Eh, kasi di ho ba ang transmission, eh, sa uh, sabi, di ba, sa kamay, uh, papunta sa bibig, sa ilong, o sa mata. dihuba? Oh, di ho ba? Yun ang basic na alam natin sa coronavirus. At ito ay mga opisyal na, na pag-aaral ng mga scientifico. Then, if that is the case, then, if I have a mask, whatever form It is, Kung papasok ako sa trabaho o papasok ako sa mga, bibili ako ng mga pagkain sa labas, no? I can still use this and have this. Matibay ito, ha, ah, kahit paano, unless sadyain mo sirahin. Pero kung tingnan niyo po, simple. hindi rocket science. So, kaya namin gustong i-share sa pangkalatang believing my, my personal belief. Coronavirus is universal. Walang pinipili. Di ho ba? So, gusto lang namin i-share sa inyo. As Acetate, no? This is, uh, although nahirapan din kami, initially, makahanap dito. Kasi nga, sarado po lahat. But, uh, you know, from, ang sabi nga, sabi ko nga sa mga tao natin eh, pag nakakita kayo, pader, ha, uh, huwag kayong titigil. Kuha kayong maso, butasin nyo yung pader para tuloy-tuloy tayo. Huwag tayo magpapapigil. Huwag tayo magpapatalo. Uh, mas magaling tayo sa coronavirus. And I have said, and katulad na sinasabi ko, na ang coronavirus, hindi naglalakad. Ang tao, naglalakad. So, ito, karagdagang safety gear, habang wala kayong ginagawa sa bahay. Lalo na ang mga estudyante. Mga bata, balik tayo sa high school. Do it yourself. DIY. yung ba yun? Tama ba ako doon sa DIY? O yun. Ang simple lang o. Oh. Tapos, may ipin sa likod ha. 'Wag 'yung kakaligtan 'yung ipin. 'Yung ipin kasi, 'no, 'yung ipin, uh, 'yun 'yung uh, nagbibigay ng lock. Or kung ayaw niyo nang masyadong meticuloso, kasi ito gagamitin ito ng mga frontliners namin, kung simpleng ano lang, pwede naman, 'no? Pwede niyo uh, i-tape lang. Tape, scotch tape, 'no? Ito kasi para pag binigay namin, masibo kasi ang gagawin namin. No? Masib siya. Oh, simple. Eh, may pera man kami, wala rin pambili. Wala rin supply. Sorry. Oh. Matagal yung supply. Weeks, two weeks. Hindi oh. Sa akin, every hour may problema eh. So, every hour that we can create small baby steps doesn't matter how small or it, if you put it in right perspective, baby it doesn't matter. One step at a time. once, But it has to be in unison. So having said that, calling for the unity, so we are sharing you something, a very simple and basic that you can do. Pwede niyong gawin sa loob ng bahay ninyo, lalo na sa mga estudyanteng walang ginagawa ngayon. Ayan po. Simple lang. Ayos ba, Brother Jess? Na miss kita. Hindi uh, eh kaya lagi ka magaganyan. Huwag kang magtitiwala sa akin. Uh, kailangan lagi para rin tayo may social uh, distancing. So anyway, mga kababayan, yan po muna ang ating capital report. Ulitin ko, go to my page, click send message, then you will be redirected to our health survey. So that we can gather as many data as possible. 1.8 million. Mahirap pong kausapin lahat yan. Pero with this technology, thank you very much to Amplify and thank you very much to PLDT and Smart. Thank you. Nilagyan kami ng panibagong telepono dito. Dinagdagan kami ng mga bagong connection. Binigyan kami ng assistance sa konseptong simple on to reach and to get as many as data as possible. So, muli mga kababayan, marami salamat sa inyo. Marami salamat sa pakikisa inyo at sana patuloy ninyong pakikisa. And, umasa po kayo. Umasa po kayo. Ano man ang ng ninyo na suliranin. At anumang hinihingi namin sa inyong konting sakripisyo. susuklayan namin din yan ng sakripisyo. Hinding-hindi namin kayo iiwan, mga batang Maynila. Andito po kami. Kailangan lang maging masinop, maingat, at sana, epektibo at epesyente ang pagkapatupad ng mga plano ng siyudad para sa inyo, para sa sitwasyon. Kaya po, kailangan magtulong-tulong tayo. Mag-isip tayo ng mga kaparaanan. So, muli, nawa sa awa ng Diyos sa lahat ng may mga sakit. Hagka nawa kayo ng kamay ng Diyos at ng kayo'y gumaling na. Sa mga nahihirapan, isasama namin kayo sa aming panalangin na bigyan kayo ng kagaangan ng Panginoon Diyos sa ating lahat, mga kababayan. Kung gusto niyo talaga magtagumpay tayo dito at mapadali na masawata itong coronavirus. At huwag tayong papatalo, ha? Virus lang yan. Tao tayo. Tayo ang mas maraming kaalaman. Tao ang mas malawak ang kaisipan. Gamitin natin yon, Yung katalinuhan natin. Yung lawak ng pangunawa natin. Yun ang gamit yan. Kaya natin yan. Oh, okay. Hinding-hindi naman namin kayo bibitawan. Lagi niyong kaagapay ang pamalang lungsod ng Maynila. Hanggang sa muli, abangan po ninyo. Now, please, ha, share this to everybody. Share. By sharing, your cooperating. By doing, your participating. This simple task, simple uh, way, katulong na kayo. Sa ating mga health workers, frontliners, police, barangay, maraming salamat sa inyo. Someday, I don't know how can I repay you sa mga ginagawa ninyong pagmamalasakit. Sa, sa publiko man o sa pribadong hospital. mag ingat lang kayo. Sa mga pamilyang kanilang iniwan sa kanilang bahay, maraming salamat sa inyo, sa mga pamilya nyo. May awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Magandang hapon po at pagpalainawa kayo ng uh, pong may kapat. Manila, God first. Maraming salamat po.